Pedro ay isang OFW welder sa Japan. Siya ay masipag at maaasahan sa trabaho, kaya't kinikilala siya ng kanyang mga kasamahan at amo. Bukod sa kanyang kakayahan bilang welder, mahilig din siyang magbisikleta. Araw-araw, ginagamit niya ang kanyang bisikleta papunta sa pabrika kung saan siya nagtatrabaho. Isang hapon, matapos ang mahabang araw ng trabaho, sumakay na si Pedro sa kanyang bisikleta pauwi. Habang nagbibisikleta, narinig niya ang isang kakaibang tunog na tila pumakalansing mula sa ilalim. Huminto siya at sinuri ang kanyang bisikleta. Napansin niyang maluwag ang kedena at tila may problema rin ang pedal. Dahil malapit na rin siya sa kanyang tinitirhan, nagdesisyon siyang itulak na lang ang bisikleta pauwi. Pagdating sa bahay, agad siyang kumuha ng kanyang toolbox. Sanay si Pedro sa pag-aayos ng iba't ibang kagamitan dahil sa kanyang trabaho, kaya tiwala siyang maaayos niya ang problema ng kanyang bisikleta. Unang-una niyang inalis ang kedena. Napansin niya na may kalawang na ito, kaya't nilinis niya ito ng maayos gamit ang isang brush at kaunting langis. Matapos linisin, tinimpla niya ito ng lubricant upang maging madulas at muling magamit ng maayos. Sunod niyang sinuri ang pedal. Dito niya nakita ang sira, may bahagi na nalaglag at kailangan ng kapalit. Tumungo si Pedro sa kanyang maliit na bodega kung saan niya iniipon ang iba't ibang uri ng mga pyesa. Dahil sa pagiging welder, marami siyang natipon na ekstrang bahagi mula sa mga lumang proyekto. Matapos maghalungkat, nakahanap siya ng tamang pyesa na tugma sa kanyang bisikleta. Maingat niyang tinanggal ang sirang pedal at pinalitan ito ng bago, sinisigurong maayos ang pagkakabit. Habang ginagawa ito, hindi maiwasang maalala ni Pedro ang kanyang pamilya sa Pilipinas. Ang kanyang asawa at mga anak na siyang inspirasyon niya sa bawat araw ng pagtatrabaho. Iniisip niya na sa bawat pag-aayos niya ng bisikleta, para na rin siyang nag-aayos ng buhay nila, isa-isang inayos ang mga bagay para sa mas maayos na bukas. Matapos may kabit ang bagong pedal, sinuri niya ang iba pang bahagi ng bisikleta. Tinignan niya ang mga preno, siniguradong matibay ang mga gulong, at sinuri ang iba pang bahagi kung may kailangan pang ayusin. Nang masiguro niyang lahat ay nasa maayos na kondisyon, ibinalik niya ang kedena. Upang masiguro ang kanyang pagkakigawa, nagdesisyon si Pedro na subukan muna ang bisikleta sa paligid ng kanilang bahay. Nagpedal siya paikot, pabilis ng pabilis. Nakangiti si Pedro habang nararamdaman niya muli ang kakinisan ng bawat pag-andar. Wala na ang kalansing na tunog at maayos nang gumagana ang kanyang bisikleta. Masaya si Pedro sa kanyang nagawa. Bukod sa natipid niya ang perang pampaayos, napatunayan niya sa kanyang sarili na kaya niyang solusyonan ang mga ganitong problema. Napagtanto niya na ang kasanayan niya sa trabaho ay maaari ring magamit sa pang-araw-araw na buhay. Ang pagiging madiskarte at mapamaraan ay hindi lamang para sa welding, kundi sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay. Habang bumabalik sa bahay, ramdam ni Pedro ang kasiyahan at kapanatagan. Sa bawat pedal ng kanyang bisikleta, iniisip niya ang kanyang pamilya at ang kinabukasan na pinagsusumikapan niya. Alam niyang marami pang pagsubok ang darating, ngunit handa siyang harapin ang mga ito, katulad ng pag-aayos ng kanyang bisikleta, isa-isa, maingat, at may determinasyon.